What's up mga kabangs? What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Panibagong araw, panibagong adventure na naman mga kabangs. In today's video, tayo ay pupunta sa isang hotel dahil tayo ay a-attend ng isang cooking show. Pero kung bago pa sa aking channel, please click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. Nakakahingal maglakad guys. In today's video, tayo ay nandito sa Dusit Thani Hotel. Ito yung isa sa pinakabagong hotel sa Davao. And first time ko dito guys. Hindi ko alam. Saan ako ayun pala entrance. Tara, doon tayo. Smile. Davao City is rich in fruit and fauna. Select and nilaunch po namin siya as our brand ambassador this year. Siya online. Okay, and could we have also our management team around to please. Avocado and the chicken adobo is served in front of you. Gusto ko lang malaman lang yan yung pagka. Kumuha kayo. Pag-my link po tayo sa messenger natin sa ID. Okay, makakatikim niyan dito sa Tour lang kami kanina. Yan. FCJ here. Ganda ng place nila guys. Oh. Hello! Hi there! Hi there! Monetize na siya. Thank you very much to the Raisin staff. Okay. Since mahilig akong kumain, laban lang tayo dito sa pagkain nila. Ayan, so I'm waiting for the event. Chika-chika muna kami ni CJ. Hello. Hi. I belong. Sana ang organizers naka-red sila. Thank you so much, kanilang blue. Certified kuripon. Tapo ng kanang kamay. Lahat ng masusaya, itaas ang kanang kamay. Palakpakan natin mga sarili natin. My name is Darwin Baguio Rivero and welcome to Dusit Thani Hotel here in Davao. This is known as D2. So, pakitaas niyo po ulit ng kanang kamay, itaas ang kanang kamay, tapikin mo ang katabi mo at sabihin mo nga, masaya ako na nandito ka. Masaya ako na nandito ka. 1975. And meron po kami support din on trade. And of course, we are of export quality. Toyo and select suka for the dishes that we have today for lunch. It's a pretty good brand and I think we're gonna use it. Ayan guys, so ang event na pala ito is product launching ng Select Soy Sauce and Vinegar. Ayan, so kami po ay Dato Puti users. Dami. Nagpa-fog ako. So ito-try natin kung gaano ba kasarap yung kanilang bagong product. Alright. Ayan, so nasa CR ako ng Dusit Thani Hotel. Ang ganda ng kanilang CR guys. Parang ganito palaki yung bahay lang namin. So tayo ay magchichibugan na. Kain tayo guys. So ayan guys, ang sarap ng kanilang toyo. Ang kanilang pagkain actually. Ubi ice cream with select toyo and soy sauce. Sarap na kanilang food. Cook yoseng, select soy sauce and sukang puti. Ayan, so tapos na kami guys sa event. See you sa
Collab ASIA maya-maya workshop. So kasama ko si Ate. Hindi siya kasali kasi may pupuntahan siya. Okay, see you later. Thank you po. I want your vlog. Yeah. Select Sarap. Bye. Thank you. Ayan guys, nandito na tayo sa Hotel Tropica. Doon sa taas. Bigat ang aking dala. Daming binigay ni Select. So matatry natin yung kanilang mga product sa bahay pag uwi ko. Pero sa ngayon, Hotel Tropica muna tayo. Ako yata ay napaaga. Saya mesa. Hinahanga ako ay early bird ako. Ang aga ko guys. Anyways, antayin lang natin yung mga kasama natin. Marami kasi akong na-invite na mga vloggers pupunta din dito. Ay. Pero di ko din alam. And thank you so much po sa Select for giving me this. Magluluto tayo ng adobo sa bahay bukas or mamaya or whatsoever. And so di pa tayo pwedeng pumasok doon, dito na muna tayo sa labas. So my early birds will receive a t-shirt and a loot bag from Collab ASIA. Hindi ko lang din alam kung ilan yung early bird nila. Ayan, so tayo ay nakaupo lang dito waiting for our friends to come sa Collab ASIA na workshop, YouTube workshop. Ayan. Ang sarap ng ganito, nakaupo ka lang sa, diba? Sarap sa feeling, gaan-gaan. Alam nyo na, aliw ako sa dalawang guard doon sa may entrance, nagtatadyakan sila. Dalawa doon, no? Ganyan sila maglambingan. Parang nagkakarate ang sitting na. So while waiting doon sa mag-start yung ating YouTube echos, ayan, meron tayong mga pinamigay ng Select guys. Meron silang binigay na ito suka at saka toyo. Ayan, magagamit ko talaga to guys. Select since 1975. Meron din silang binigay sa atin na sukang puti. Ayan. Ayla, bipad. Crispy Joy breading mix. Ayan. Dalawa. And ano to? Peanuts. Wow, testa peanuts. Mani. Ayan, another mani na naman. Ay, ano pa to? Oh, Select soy sauce. Ayan, kung may suka, may soy sauce. Meron din silang cube, beef and chicken. Ayan, beef and chicken cubes. Wala pa silang pork. Baka naman. And extra tiki nutty peanut butter from Barrio Fiesta. So yun yung pinabigay sa atin kanina guys. And 500 pesos na GC din. And sa Collab ASIA naman, meron tayong early bird. Ayan, we have a loot bag. Meron tayong t-shirt and parang press release vlog. Ayan. Ayan, ito yung laman ng loot bag ni Collab ASIA guys. Ang cute sticker, oh. Davao vlog, collab, times sa. Eagle, subscribe. Ayan, bye, collab to the top, Collab ASIA. Ayan, diba? Meron akong bagong dikit sa aking laptop mamaya sa bahay. And of course, they have this flyer. We have, ang kilala ko lang dito is si Mark Reyes na na-meet ko sa Creator Camp last May. Ayan, nakalagay dito, what is Collab ASIA? Collab ASIA is one of the leading MCNs in Asia, known for extensive work and growing communities in Indonesia, Korea, Japan, as well as their sister company Collab in the US. We've partnered with some big names from all over the David Dab, Ricard, Pakboom, Chung
as well as local celebrities like Jiro Morato, Mark Reyes, Danny Barreto, and hundreds of creators, artists, and channels. Be part of our growing Collab family today. Ayan, ito yung kanilang parang introduction about their company. Di ba? Ayan, hi! Pasok na kami! Hello! Ayan, we have here. Okay. Saan ako? Hello. Hi. Hello. Hello, Tom. Nakasama ko sa iyo, kuya. Ay, thank you. Thank you, thank you. Dito na lang ako. So, yes, okay, nasa loob na. Naantay ko na lang si Lem at saka si Jem na dumating. Okay lang yung crowd kasi hindi ganun masyado kadami. Milindol, guys. Milindol. Hi. 8, 7, 6. May pa-games kami. Kailangan namin translate to in Mas yung mas energetic na Bisaya. 5, 4, Mahirap siya 3, 2, Mahirap. 1. So yan guys, for aga namin, alas 3 pa lang magsa-start yung event. So kasama ko si Jan, ayan, kakarating lang niya. So yung mga tagong friends ko is on the way pa sila, apat daw sila. And medyo madami-dami din ang participants. We have Jiro Morato and Matt Nicolay over there. Ayan sila. Ayan. Pinagkakaguluhan sila. Doon ako, relax mo ng pipi dito. Ayan, we have the Bagong vloggers, guys. Ay, okay na lang siya. Hello guys! Ayan, kasama ko sila mga dongin, mga jay. Hi! Kuripat singgo ha, kuripat. Kuripat kami. Ayan, hata man dito. Or it takes up a lot of space to use learning and so on and so forth. So as a consequence of all of this feedback that we get here, but also in other countries, we develop stuff. Each and every coordinator believes in the power of creators. Hi guys, I have here Jiro. Hello po. Hi, Hello, good Jay. morning. Hello, good morning. Hashtag collab gusto Davao. Hashtag collab PH. Ang dami. Ang dami talaga. But anyway, let's move on. Kung umalis ka pa, ba't mo iniwan? Siguro dumating lang ako sa point na hindi na ako masaya kasi napipilitan na lang ako sa ginagawa ko. And I want to pursue something na, yun nga, love ko and passion ko. Yun yung isang word na, siguro yung word na passion, yun yung pinanghawakan ko. And as Jiro said, na siya nga nagkaroon ng offer na magkaroon ng work. Yung iba, nag-start sa TikTok, nag-start sa Instagram. Depende kung saan ka mag-google. Pero nasa sa'yo yun, strategy mo yun kung paano mo magagamit yung following mong malaki sa isang ibang platform para madrag mo siya into YouTube. Ayan, so taking one last big family picture before tayo mag-end guys. Naginaw na masyado talaga. Masakit na yung ulo ko. Anyways, we'll try to join Collab ASIA and let's see what they can give to us. And hopefully matulungan nila ako sa aking views kasi yun yung aking problema. Do we have a lot of subscribers guys? Yung views natin is hindi masyadong significant and very super layo na tayo. Walang percentage or 0.05 mga ganon or 0.10%, mga ganun. Sobrang layo talaga. Anyways, let's try to join to their MCN goal. The good thing is that wala silang 2 years stock-in period sa kanilang campaign. And that's it. See you next time guys. And
And we have Giro and Matt. Ang ulo ko. Ginaw kasi. Pero yung bangs ko, okay pa.